Dinengdeng na labong, luto ng mga Ilocano. Magpainit ng kawali at lagyan natin ito ng mainit na tubig. Kayo na pong bahala kung gaano karami ang tubig, tansyahin nyo na lang po. Sunod naman ay lalagyan natin ng bagoong. Kayo na rin pong bahala kung gaano karami. Depende po ito sa alat na gusto nyo. Saka nating haluin mabuti at ihalo natin ang prinitong tilapia na 10 taon na pong nasa rep. Ngayon lang namin nakita. Sunod naman po ay pakuluan natin itong mabuti hanggang lumabas at maghalo ang lasa ng sabaw at tilapia. Sunod naman ay ating hugasan ang dahon ng saluyot. Masarap at healthy pa ang dahon ng saluyot. Ngayon ay maayos nang kumukulo ang ating sabaw. Tikman po natin ito at i-check po natin ang kanyang lasa kung tama na po sa alat. Tsaka natin ito pahinaan ng apoy at ilagay ang dahon ng saluyot. Yan. Sarap niyan. Haluin natin itong mabuti para kumalat ang mga dahon ng saluyot. Panalo to. Pag maayos na po at nahalo na nating mabuti ang dahon ng saluyot, ay pwede na po nating ihalo ang labong. Ang alamat na labong. Masarap po talaga pag naghalo ang labong at ang dahon ng saluyot. Haluin po natin itong mabuti para kumalat din po ang mga labong. Panalo po ito. Perfect. Perfect na ulam. Pag nahalo ng mabuti ay atin itong takpan at hayaang kumulo ng ilang minuto. Sarap nito. Kung kayo po ay nagtataka kung bakit hindi ko po nilagyan ng bawang or sibuyas, dahil po gusto po naming matikman ang natural na lasa ng dahon ng saluyot at ang labong. Pasensya na rin po, ganito ang aking boses. Medyo masama po ang aking pakiramdam, pero kailangan ko pong mag-voice over. Maraming salamat po sa inyong panonood at pakikinig sa akin. Sana po ay masubukan nyo itong reseping ito na tsak na panalo at magugustuhan ng buong pamilya nyo. Salamat po.